So what's up mga kapadyak? So ngayon bike check natin itong bike na Science. Bounce. Science Max Speed. So ayan. So dito muna tayo sa cockpit. So alloy na yung kanyang stem. Alloy na din yung ano niya, yung handlebar. Then naka hydraulic brakes na siya na Logan yung brand. Then sa shifter naman is naka 8 speed siya na Microtech ang brand. And sa fork naman tayo, manual lockout yung kanyang fork. Then sa tire naman, naka-Kinda tire na siya na 27.5 by 1.95. Then sa rotor naman, naka 160mm yung kanyang rotor, bolt type. Then Logan yung kanyang caliper. Sa frame naman tayo, alloy yung kanyang frame. Then sa head tube naman niya is integrated po siya. Then yung kanyang seat post, alloy na rin siya. So ayan, maganda na yung kanyang seat post. Then sa upuan naman niya, made by Science. So sa drivetrain naman tayo. So naka 3x8 po pala siya. So ayan, yung kanyang FD is naka Sensa V8. Then dito naman tayo sa cogs. So yung kanyang cogs is naka 1128. Then yung kanyang RD is Microtech yung kanyang brand. So yan po yung specs ng Science Max Speed. So sa mga gustong bumili nito, available po siya dito sa Rob's Bike Shop, located in kilometer 7, GP Laurel, Lanang, Davao City. So katabi po siya ng Tropica Hotel, fronting Caltex gas station. So sa mga naghahanap dyan ng mga bike parts, bike accessories, so visit lang kayo dito sa Rob's Bike Shop. So ayun lang mga kapadyak, ride safe.